Sa katatapos lang na laban kanina sa bansang Japan na kung saan dumayo ang ating pambato na si undefeated Rodix Piala para labanan ang undefeated at kilalang knockout artist ng Japan na si Kinji Fujita. Pero nabigo ang ating pambato, natalo via unanimous decision. Bagamat natalo si Kabayan, ay pinakita naman niya ang kanyang tibay, husay sa depensa at galing sa counter punching. Dahil dito, di magawang ma-knockout ng kilalang knockout artist ng Japan na si Fujita, ang dayong Pinoy. Ilang beses ding tinamaan ng mga counter punch itong Hapon, pero di pa din ito sapat para makuha ng Pinoy ang panalo. Nalasap ni Rodix Piala dito ang unang talo sa kanyang karera habang nanatiling undefeated ang Hapon na si Kinji Fujita. Panoorin natin ang naging highlights ng kanilang laban. SBD, hindi S. Yan. Shoutout, Boss Diego. Shoutout, Omega Vaccine. Galingan mo, marami nakapusta. Shoutout Ice Master. Tanga lang. Uy. Follow muna kayo para sumuntok. Follow muna kayo para sumuntok. Kaya na kayo. Papatayin ko tong live. Round 2. Oh, ano sinasabi ko sa inyo? Tinamaan yung ulo. Ano yan? Headbutt? Akala ko naman knockout na.
Round 1 pa lang. Mama lang ulo. Shoutout Luis Sabas. Round 2 pa lang. Ako umpisa pa lang na round 1 sa kalaban. Tamaan ng ulo. Puta, ito rin yung referee kay Casimero. Tsaka yung Uguni. Ito yung referee kay Casimero tsaka yung Uguni. Ay, binilangan ang daya. Wala talaga to. Ito yung referee kay Casimero tsaka yung Uguni nun. Itong referee yung nag-referee kay Casimero. Tanga-tanga to. Ganda ng patama niya. Yun, ganda. Naka-counter niya. May tulog tong hapon. May tulog tong hapon. Follow muna. Follow muna kayo. Galingan mo, marami nakapusta sa'yo. Yung mga jihadista dito. Diba? Kailangan nyo matumba to. Yun. Yun, ganda. Gusto ko sana sumigaw kaso naka-live tayo eh. Baka mahuli tayo. Ha? Bansa. Yun. Ito, maano tong referee na to. Ito yung referee kay Casimero tsaka yung Uguni. Maharati yan sa headbutt. Mga counter niya yan. Mahina itong ako. Wala! Wala kasing tugyan.
Muntik pa mawala, nawala ng signal. Muntik mawala, nawala ng signal. Nawala naman yung ulo. Dati tuloy-tuloy niya. Arte. Bobo yung ako na yan. Bobo yung referee. Yan itong mga dumadagat eh. Ba't kasi kayo pumusta? Yun, kita mo? Ano? Maka-counter niya yung easy lang kasi kayo. Mahina naman yung kalaban eh. Oh, di ba? Ano sabi ko sa inyo? Hindi kayo marunong magantay eh. Oh, hindi kayo marunong magantay. Oh, di ba? Sabi sa inyo eh. Hindi kayo marunong magantay eh. Antay lang kasi kayo. Follow muna kayo, follow muna kayo. Follow muna kayo sa page natin. Ganda ng depensa nyo, parang may weather. Tiwala lang kayo. Makakaisa tayo dyan.
Wait lang kayo, makakaisa tayo dyan. Pag bumagsak nyo, wala nang bangungan. Hindi ko nakakatama eh. Wala, di ba? 12 rounds yan. Diba? Galingan mo, marami nakapusita sa'yo. Suntok para sa mga nakapusta. Puro referee talaga oh. Oh, tangina ka. Sabayan mo na bro. Sabayan mo na, marami nakapusta sa'yo. 6 rounds. Rounds. Maluluto siya dito. Maluluto siya sa decision. Suntukin mo yung referee. Suntukin mo na yung referee. Suntukin mo na yung referee. Suntukin mo yung referee. Na, maka-counter na. Kausap ko yan kanina. Simula round 6 daw hahataw. Round 7 na. Simula ngayon hahataw na tayo. Hindi wala kayo sa akin. Round 7. Nilo-low blow, di ba walang pakialam yung referee? Madugas dito sa Japan eh. Nakadalawang low blow na walang pakialam yung referee. Suntok yung referee. Yan din yung referee kay Casimero. Madaya talaga yung referee na yan. Madayang referee. Yun! Yan. Pamurahin kayo.
Ang inang bobo referee na ito. Suntok para sa mga pumusta. Sumusuntok na. Follow muna kayo ah. Follow for more. Marami po tayong mga marami yung basher. Yun. Oh. Diba? Alam niyo kasi hindi hada pumupusta kayo. Mas kaya rin. Hindi tayo makita. Tingin ng putang ina. Babagsakin mo yan para maka... Nagawa nito referee na. Oo. Ang bilis ng referee pag umapon eh. Ang pinagdadaanan da, susuntok ko tayo. Putang ina. Isa pa kayo kumakain na tayo. Nahilo yan po, tutumbay mo po. Ang daya talaga ni Bobo referee na to. Putang ina referee to. Putang ina referee to. Nakat. Bobo tong referee na to. Nakat yung Pinoy. Yung maduwas yung kalaban, porkit naman niya. Tapos hindi binigyan ng oras papahinga, di ba?
Tapos hindi binigyan ng oras magpahinga. Naputukan yung ulo. Nung hapon only time. Sabihin nito, putang ng referee na to. Bobo yung referee na yan. Referee ng basketball yan eh. Mamaya bugbugin ko yan, huwag kayo mag-alala. Baliw na referee ang puta. Nakakatama na tayo. Round 10 na kaso. Round 10 na pala. Ano ko round 8 pa lang. Round 10 na. Siguin mo. Bubong rip ang puto pinag... Tanginan to, referee na to. Nagre-referee ba to? Walang matinong sinabi sa mga boxer eh. Nasa likod yung referee, takot matamaan nyo. Yun, ganda, nakakatama. Yung referee namamasyal lang yan. Referee ng basketball yan. Medyo na counter. Ay, no, hilo yung hapon, hilo. Ako lang pala yung nahilo. Uy, no. Naiilit ako sa referee na ito, putang na. Tingnan mo yung senyas ng referee. Gago ang puto. Maraming yung reklamo. Kanina ay sumuntok na sumuntok. Nagreklamo pa rin ka. Pagpil natin tayo sus. Round 11. Na-knockdown o hindi binilangan. Round 11 na.
Kaya na ba mo? Ayaw rat-rat eh. Tatawanan yung mga hapon eh. Ay, mga dito. Yan ang kayo. Itiwas na. Kaya mo na lang yung ito. Dos ka lang. Talo na tayo. Last 2 minutes. Iyakan muna mga bumusta. Hindi kasi kayo nag-follow. Hindi tuloy na pala bagsak. May mga nakapost ng follow kayo para biglang mababagsak yan. Follow na kayo para biglang mababagsak. Nakakasarap pa eh. Ayos ang mag... Wala na, too late. Too late na bro. At kanina pa yung ganyan. Wala na, kalok. At kanina pa ka mo. 10 seconds. Talo ang mga pumusta. Yay! Talo mga pumusta.